Pupalita na pasulputi ka. Puro pala yung para pamarita mo na ako kung malalo yung magmamugitis. Kasi mo nagbarita niya sa'yo mo. Kapag ako na para ato, pipamarita mo daw ko na to na ako malalo yung magmamugitis. Bulik ka. Di ako bagana, di mo na ako magbarita. Baga? Grabe man. Sa'yo baga to sa rurungan. Ikaw kung may parkakalat na ako, malala yung mambugitis na sa oras na ako na kung mambugitis, dabas na nakukupong. Grabe. Kasi ba kayo murag mambugitis, pero di ako sabing di ka murag mambugitis. Sabi mo sa akin kasi sa'yo nagbarita niyan. Nakakanak ko yung mambugitis, pipa kukumo yung bugitis ko. Tapos pipamarita mo ako yung malala yung mambugitis. Sama dalang, sa oras ako sa iraran, di iniburubot wa. Doon ako maluya mga bugitis pa di mo ako nag-iigit na bugitis mo dati ay. Sabi mo ka. Kumakari ka. Ikaw para pamarita nga baga tama. At di man ako nagbarita niyaan. Kaya magka-tinistingan kita. Grabe man ang pangrarat man sa akin eh. Grabe man ito tayo. Kawit na naglibiribanan, mo sa ako pero may pambugitisan. Makaray ka. Yan naman. Buras. Grabe man ang ugali mo na ito eh. Basta sa nasulpot mo, hindi basta ang mag-kurkoking, matulo, hindi basta sa nag-sudya. Uwi na nag-iribanan.